Good morning mga kababayan. Welcome back to my channel. Um, papakita ko lang po sa inyo kung ano yung mga gamit namin para pang sanitize ng hands, pang -linis ng bahay, para po makaiwas dun sa virus ngayon. Importanting-importante po na magkaroon tayo ng uh, malinis na kamay, na pangangatawan, at maging malusog po ang ating pangangatawan. So, kailangan po, meron tayo sa bahay, lalo na dyan sa Pilipinas, kahit po safeguard. Ito po ang gamit namin dito. Ito, pang hand wash namin. Ito kasi, uh, foam to. So, dyan sa Pilipinas, Ah uh, maganda po yung safeguard. Yun po yung gamitin niyo. Lagi po lalabas kayo, gagamit kayo ng CR bago kayo kumain. Lahat po ng gagawin niyo, dapat po maghugas po muna kayo ng kamay lalo na bago kumain dahil po hawak tayo ng pagkain na tisasubo natin yan papasok yan sa loob ng katawan natin. Importante, importante po na malinis talaga yung kamay natin bago tayo kumain. Lagi po natin sana tatandaan yan dahil dito po sa Taiwan Masyado po talaga silang conscious. Talagang, nung nalaman na may virus, talagang nag-iingat po lahat. Konting galaw, kailangan hugas ng kamay. Ultimo paghawak sa baby, may ginawa ka lang. Sandali, may kinuwa ka, may hinawakan ka. Kailangan maghugas ka ng kamay para hindi siya, uh, hindi mo siya mahawakan na madumi ang kamay mo. Kaya sana po, maging vigilant po tayo, lalo na dyan sa Pilipinas na ang bilis po nung pagkalat ng virus. Kaya yun lang po talaga yung pinaka magagawa natin sa ngayon, ang maging malinis sa pangangatawan natin, lalo na sa kamay natin. Kasi hinahawakan natin lahat ng part ng katawan natin eh, gamit niyang kamay na yan, lalo na yung mata. Sensitive din po yung mata natin para dyan sa virus na yan. So, gumamit kung wala po tayo ng mga... Uh, cleanser na ganito na mga foam soap. Safeguard po. Napaka mabisa po niyan. Antibacterial. So, ito po is ang aming pinaka-alcohol dito. Ito naman po yung pinaka-alcohol namin dito. Ito po, hinahaluan po namin to ng tubig. One-fourth lang po nito sa isang bote. Ganito po yung ginagawa namin. Nilalagyan po ng cover to kasi hindi siya pwede na naka-expose sa sun o kahit sa anumang light. So, meron pong nilagay kami na tape para po hindi mawala yung visa niya. Ito po yung gamit namin. So, dyan naman po sa Pilipinas, marami po tayong gamit dyan. Meron po tayong alcohol, maraming disinfectant dyan. So, gamit po tayo ng mataas yung uh, isopropyl po ba yun? Yung mataas, yung 70%, yun po yung gamitin natin. Wag po natin, may nakita po kasi akong video na uh, bumabasa bas yung mga tao, tapos gamit yung alcohol, inaano sa kamay ng tao. Masyado pong magastos yun. Kung hanggat maaari po sana gumamit tayo ng spray, eto po, ng spray, kasi mas ano po ito eh, mas matipid po kesa po yung gagamitin natin yung mismong alcohol tapos ibubuhos natin sa kamay natin masyado pong mabilis maubos yung alcohol lalo na po ngayon ang balita ko dyan sa Pilipinas nagkakaubusan na po ng alcohol so para po ayan mas tumagal mas matagal ang gamit natin gumamit po tayo ng spray. Tapos, seto po, ang gamit namin dito is, ito, cleaner plus bleach. Yan, yan po yung gamit namin. Nung nakaraan kasi, gumagamit kami ng puro na bleach. Eh, masyadong maano yung amoy. Matapang. Kaya, ang ginagawa namin, nilalagay po namin sa isang timba, tapos mga dalawang takip dalawang takip nung bleach. Diyan sa Pilipinas, hindi rin naman po, hindi ko po sinabi na bumili po tayo ng mamahalin. Ang mahalaga po, meron tayo pang linis sa bahay na magagamit natin. Na sa tingin natin, mamamatay po yung virus na yan. Yung zone rocks po natin dyan sa Pilipinas, Lagi ko pong gamit yan dyan noon nung nandyan ako sa Pilipinas. Napaka mabisa na po yan. Gamitin po natin sa loob ng bahay, sa sala, sa kusina, sa lababo, sa CR. Lahat po. Pwede po natin na gamitin yan all around sa sa loob ng bahay. So ngayon po, naka-quarantine po ang buong Manila. Kaya wala po tayong ibang magagawa kung naboboring po tayo, ito po siguro yung panahon na dapat linisin natin yung mga bahay natin. Dapat po siguro uh, magtapon tayo ng mga bagay na hindi na natin kailangan sa loob ng bahay, lalo na kung nakakasikip lamang ito. Para po mag-circulate ng ma maayos yung hangin sa loob ng bahay. Hindi naman din po nakukuha yung virus sa... Uh, sa hangin eh. Hindi po kasi yan airborne. Kapag ka humawak po tayo, katulad po sa mga transportation, sa mga metal, sa LRT, like sa LRT po, di ba may mga handles doon. Yung mga hawakan po na yan, nandun po yan mga ano, nabubuhay yung mga virus na yan. So, mas maganda po na kung ano, punasan po natin yung lahat po, katulad yung sa main door natin sa entrance, yung door na po natin, yan. Punasan din po natin yan na yung basahan na may bleach para po talagang sigurado na lahat po ng humawak dyan, as in, mawala po yung virus na yan kung meron man pong isa na dumalaw sa atin na may virus, alam nyo po yun. Kaya po talagang kailangan yung ano talaga, napaka-vigilant natin ngayon when it comes sa paghawak sa mga bagay-bagay. Ito rin po, gamit din po namin ito rito, Molly. Maganda rin po siya, pero ito ginagamit namin ngayon sa lababo lang at saka sa, sa mga CR talagang nakabukod yung para sa floor, sa lababo, saka sa mga CR. Pero almost the same lang din po kasi nung nakaraan nilagyan ko lang din niya ng bleach. So, ayan lang po sa atin po. Panghugas ng kamay, safeguard. Pang-spray ng kamay, kung, wala, kung hindi man tayo makapaghugas ng kamay agad-agad. Alcohol, gumamit lang po talaga tayo ng bote, ng may spray. Tapos po, panglinis po sa bahay, sa buong bahay na po. Hindi po natin kailangan ng mahal. Okay. Sun rocks lang po. Napaka mabisa na. Kunin nyo na lang po yung lemon flavor, yung lemon scent. Para po hindi po ganun kasakit sa, alam nyo po yun, sa baga natin. Kasi masyado pong malakas ang ang zone rocks So, kahit isang takip o dalawang takip, kasi maliit lang naman po yung takip nun eh. Yung ilagay natin sa water, okay na po yun. Buong bahay na po yun. O kung gusto nyo po, sa sala lang at kusina yung gamitan nyo, okay na po. Tapos, ibahin nyo na po yung tubig pagdating po sa mga uh, rooms ninyo para po malinis po yung tubig na gagamitin natin. Tapos po, wag po nyo kakalimutan na mag -mask. Gumamit po tayo ng mask, lalong-lalong na kung pupunta tayo ng palengke, mga crowded po na place. Huwag po tayong magpakampante. Ayan po, huwag po muna tayong maging kampante. Kasi hindi rin po totoo na kahit mainit na mamamatay na yung bakteriya na yan. Nandyan at nandyan po yung bakteriya na yan. All year round daw po yan, sabi ng doktor dito sa Taiwan. Kaya hindi po totoo na kapag ka mainit na, e, mawawala na po yung virus na yan. Kaya sana po ko ano man po yung mga advisory, yung mga binibilin po araw-araw na dapat gawin. Sana po wag po natin kalimutang gawin. Napakadali lang din naman po para sa ating din po yan mga kababayan ko. Mag-ingat po kayo lagi dyan. Huwag po ninyo rin kakalimutan na palakasin ang immune system niyo At least two times a day take vitamin C po. Napaka-importante din po yan. At saka po yung video ngayon na Uh, sinesend nila tungkol sa saging. Wala rin naman pong masama kung gagawin natin na kumain ng saging once a day. Kung makakatulong po yan para makaiwas po sa virus na yan. Maligamgam na tubig po. Napaka-importante rin po. Huwag po natin hahayaang matuyo yung mga lalamunan natin. So, kailangan po natin uminom ng maligamgam na tubig hanggat maaari. Iwasan natin uminom ng malamig na tubig sa pangapanahon na to. Maligamgam na tubig lang po. Ayun lang po mga kababayan ko. Hanggat maaari kumain tayo ng gulay, ng isda. Kung kakain man tayo ng karne, siguro okay. Huwag po yung masyado kasi... Ang balita ko rin yung swine flu. Dahil dyan sa swine flu, mahirap din kumain ng karne. So, gulay, isda, prutas, yan po. Yan po yung magpapalakas ng resistensya natin. Sana po mga kababayan ko matapos na itong uh, crisis na kinakaharap natin sa virus na to Sana lahat ng mga taong nagkaroon ng virus, sana po gumaling na po sila. wag na po sana madagdagan yung mga casualties. Sana po, sabay-sabay uh, po tayong magdasal. Araw-araw na um, sana mawala na, na lang isang araw tong virus na to. Dahil masyado pang matagal na yung gamot na ilalabas nila. April pa, pero yung April na yun, hindi pa yun yung mismong lalabas yung gamot na yun. Although meron ng gamot sa China, pero wag po tayong magte-take ng risk na kapag may libreng lumabas diyan sa Pilipinas go go tayo sa libre, wag po kahit po mahal, kahit po gumastos, tayo wag po tayong wag po natin i-take yung risk na uh, bibigyan tayo ng libreng gamot sa virus na yan. Kung hanggat maaari po, dun po tayo sa may bayad dahil mahirap na po kasi ang balita po dito sa Taiwan, maglabas man po ng gamot na yan sa unang mga vaccine na ilalabas dyan. Wala pang kasiguraduhan, parang trial. Alam nyo po yung nangyari sa dengue vaccine na yan. Parang ganun po yung mang, mangyayari dyan. Kaya sana po, uh, lagi po nating isipin kung ano po yung nararapat. Basta sundin lang po natin lahat ng mga mga tips na binibigay sa inyo, wala pong mangyayari, hindi po kayo magkakasakit. Ipagdasal po natin na sana maging healthy tayo lagi, na sana ligtas lagi yung pamilya natin. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa panunood. Maraming maraming salamat po. Ah, sana ah, meron po akong na bigay na tips sa inyo. Sana po makatulong po itong tips na to. May God bless us all. Ingat po tayong lahat lagi, lalong-lalo na yung mahal ko sa buhay dyan sa Pilipinas. Ingat po tayong lahat lagi. Lagi po tayong magdadasal. Yun lang po. Thank you po. Salamat. Bye-bye. Please don't forget to like and subscribe. Thank you.